ka galing manood dati mga kamate, Diyos ko. Kabasa ko ang kureng. Uwian na, hindi na masaya. Diretso kami sa airport. May umepal kasi, di naman kasolid. Uwian na, hindi na masaya. Goodbye, baha. Yeah. Yari na po yung layas camp. Pinas keng Qatar naman. Ako ka na galing manood dati yung mga kamate, Diyos ko. Kabasa ko ang kureng tao. Kapantagasan, ayan ang kapamate. Kapatid, napunan dyan bag mo ngayon, no? BM eh. Hello guys. Ang paaga ako, kala ko 6 o'clock yung flight ko. 7:30 pa pala. Kain muna. Bibili muna nila ako ng gamot sa ubo. Gusto naman kumain. Diretso namin sa airport. Havana. Bibili muna tayo ng gamot sa ubo at sipon at sa katinang lalamunan. Balang kapilan oras yan. 3 times a day. Bukas kayo lang kung nakao, wali na pa.